Uy, maning tawanan mo. Tulog man din tawanan nga na tisulod. Ka ni maulog. Kantahan ko. Siya ang iyong ina nasa'yo nagsila siya ang iyong ina nasa'yo nagmahal di magyapon bangon. Bakit mo sinaktan ang kanyang damdamin? Did you know? Lagi siya sa iyong tabi. Di yapon. Di humihiwalay sa iyong piling. Imposible. Siya ang iyong ina nasa'yo'y nagmahal. Bigyan ko, no? Saan na lang? Siya ang iyong ina nasa'yo'y lumuluha. Siya ang iyong ina. Di man yapon. Siya ang iyong ina nasa'yo'y nagmahal. Siya ang iyong ina. Di yapon, no? Siya ang iyong ina nasa'yo'y lumuluha. Bakit mo sinaktan? Di yapon, no? Dili daw, saro. Siya ang iyong ina nasa'yo'y nagsilang. Wag ako, no? Saan ni tawanan? Ako din na. Nasir yung sakit ni. Di yapon. Ipatira naman, wala pang yapon. Siya di yapon. Sus. Siya ang iyong ina. Siya di yapon. Imposible. Ang iyong ina di yapon, eh. Bakit mo sinaktan ang kanyang damdamin? Imposible. Oh, siya ang iyong yapon. Imposible, eh. Kaya siya ang iyong ina. Okay siya. Wag yapon, no? Saan na lang niya? Ang iyong ina. Idiot. Mabangon man jadi masuan ba? Sana. Yun ni. Oh. Bangon man gyud di ba? Ay. Tanawan ni ron. Laob lang. Bangon ni. Oh. Harap din yung kabangon ni. Posible. Oh, no, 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 no.